dahil wala pa tayong mga sponsor na energy drinks. Dito muna tayo sa mga healthy drinks. What's up guys? Welcome back to the vlogs. For today's episode, base sa previous video ko, nasabi ko na sa inyo na meron na akong bagong suspension na available para kay Yawon. And today supposedly dapat ikakabit siya. Kaso may kailangan akong errand na gawin ngayong umaga dahil nagpapatulong si Rion doon sa errands niya. So pinuntahan ko siya kaso may nangyari along the way na sorry na lang kay Rion na hindi ko siya natulungan dahil nga doon. At ang cause niya ay dahil nasunog ang relay. May nangamoy sunog kasi along the way habang pupuntahan ko siya, tapos nung nandun na ako sa work niya, yun na, nag-start na mga amoy sunog. So, imbis na matuloy kami sa lakad namin kanina, pasya na lang ako na magpa-check nga sa mga repair shops. And thankfully, nakita naman ang cause, which is, ito, isa relay sa neon lights ko before. Sa tingin ko, more than 2 years na hindi siya nagagamit. Tapos, pinutol ko na yung wirings na dahil nga hindi na kumpleto eh. May on and off switch siya, pero it turns out na kahit naka-off siya, may dumaloy pa rin na kuryente. And yun ang nag-cause after 2 years of inactivity. Sunog niya yung relay. So sa akin, na mapapayo ko na lang is kapag bibili kayo ng mga LEDs or mga underglows, mga neon lights, iwasan nyo yung mga Chinese brands talaga. Makakamura kayo pero hindi nyo masasabi yung life niya eh. So lalo na kung tago yung relay, delikado kasi pwede mag-cause ng sunog. So akin, buti usok pa lang, naagapan na. So kayong mga underglows dyan o mga neon lights, beware na lang at mag-ingat na lang kayo. Kung agapan nyo rin na bantayan maigi yung mga accessories nyo kagaya nito para maiwas sunog. Bali ito, kumain ng oras to para sa pagkakabit ko ng suspension. So for today's episode, try ko i-resume or try kong manually na magkabit ng suspension. Tapos turuan ko na lang din kayo kung paano. Prepare ko lang muna yung gamit and then we'll proceed with the installation. Ito na siya mga kaibigan. Ang nabili ko is KYB na shock absorbers para sa likod. Sa iba, tawag nila dito mga struts eh. Anyway, unbox natin. Ang sabi naman nila doon sa tindahan is genuine or legit sila na resellers ng KYB products. Hindi ko naman masabi kasi yung mga stickers na gagaya. So, tingnan na lang natin. So far, may intact pa naman na stickers dito. By the way, may number dito sa sa gilid ng box. Kung curious kayo kung ano yung para sa i10, ang sabi nila, siya yung 349087 KYB. Yan! Out of the box, meron siyang included na manual. Tapos may instructions din naman na may drawing kumbaga, so hindi lang verbal o hindi lang written. So meron kayong guide dito kung paano gagawin. So I believe same goes lang din sa kabilang box, ganun din ang kahantungan na. So here it is, ang KYB na shock absorbers para sa Hyundai i10. Made in Thailand. Kasi hindi made in China. Made in Thailand. Tapos ang KYB, or kung hindi mo nagkakamali, KYB stands for Kayaba. Tapos isa siyang Japanese company. Kapag sinabi kasi natin mga replacement parts, for the Hyundai, usually Korean products yun. Or Korean brands, so Korean products yung expect natin. So if you're going for genuine parts, usually Korean din ang or sa India. Kasi yung Hyundai is mostly sa India. So yun ang expect mo kapag genuine. Dapat Korea or India. Pero in this case, kung gusto nyo ng mga replacement parts for your Hyundai i10 din, kagaya ko, meron din available na Korean brand and made in Korea din. Meron din naman na kagaya nito, Japan brand na for Korean products, hindi made in China. Meron din, syempre, mga hindi nawawala dyan, mga made in China na products na either sinabi talaga nila na branding nila is Chinese or paminsan mga imitations na lang. Yun lang naman yun eh. Either makakuha ka ng brand na Chinese din na made in China or imitation ng ibang brand pero made in China. Hopefully, this one is legit na made in Thailand. So,
saying na made in Thailand sir, hopefully ang aking judgment magtatagal talaga to. So let's see kung ano yung tsura nito pag nakabit na and kung paano to ikabit. Samahan niyo ako sa journey ko ulit na pag-install ng ganitong bagay kasi hindi naman ako mechanic pero along the way medyo nagiging makalikot na rin na hindi naman mechanic pero makalikot na rin. Nagiging makalikot na rin ako pagdating sa mga parts ng kotse. Lalo sa pag in terms of maintenance. So buksan lang natin yung other half. Wala na, nothing more. So there you go. Ang KYB XLG na shocks para sa rear ng Hyundai i10. Yan, so sa rear. Ito ang view ng rear. Yan yung shock absorber sa likod. Ito yung lumang shock absorber. Para matanggal siya, kailangan itong i-unbolt. Tapos, sa likod nito, dito, merong isa na kailangan i-unbolt. For us to get started, ito ang mga bagay na kailangan natin i-prepare. Isang wrench na may good for 17mm at isang mamahaling laminated plyboard. Dahil mayaman tayo. Just kidding. Wala kasi akong pansahig, walang mga kariton. Kaya for the meantime, gantong kahoy lang nakita ko na pwede ma-recycle. So ito na lang pansasahig ko. Optional lang to sa inyo kasi paminsan magaganda namang garahe nyo or kung pangit at madumi, tinatamad lang kayong maglaban ng mga damit nyo. So yun guys, tenga muna. At kailangan ko ng tulong kasi itong bolt na to, tsaka yung bolt dito sa likod na ito, ay napakatigas na para ikutin gamit yung mga tools ko na ganito. Tapos kung kayo ay nakabili rin ng ganito, ay mumurahin, good luck na lang sa inyo kasi kulang ang sizes niyan at hindi, mukhang baka ito pa mabali. What the fuck? Mamaya try ko ulit kasi nakakapagod talaga puwersahin at ang hirap niya sa sobrang tigas. Siguro sa sobrang tanda na, kaya masyado nang mahigpit at ang hirap talaga ikutin. If the going gets tough, mas maganda meron kayong ganito para medyo less hassle. Hirap gawin naman hanto, so kaya focus muna ako. The moment that you feel no resistance at all when twisting this bolt means that it's almost ready to come off. For the bottom, it's still the same. Use 17mm. Let's say that once you're done, you can now just pull this shock absorber downwards. By the way guys, just for a safety precaution, if you don't have anything to support this platform over here or anything under here, I advise that you can try to use your spare tires, just place them underneath. This is just a safety precaution just in case this spring tries to expand unintentionally after we remove the shock absorber. Okay, so the bolt is out. The bolt for the bottom part is smaller than the upper part, so after that you can just shake shock absorber and pull it towards you. Don't forget to remember the positioning and how you hold it right when you pull it outwards. So now it's time to see which is which. If you watch the official KYB channel, you will see that the installation is like just easy breezy, or it's just like a piece of cake, but truth be told, it's kind of hard. So if you can see my hand right there, I already attached the upper bolt so that the shock will stay in its place, and at the same time lessen my problem trying to fit this bolt to the lower portion of this assembly. This is just to set some proper expectations that this is easy but not as easy as you think. So I'm done. These shocks are a pain in the ass kung tatanggalin. May portion ko na iniwan dito na hindi ko alam kung kailan tanggalin, pero feeling ko pwede nang iwan to kasi base sa video ng KYB, plug and play na lang, hindi na sila nagkabit ng mga ganito. Although sa instruction medyo magulo, meron parang kinabit pa. Doon sa ginawa ko parang plug and play na nga lang. Ang kakaiba lang sa ganito, hindi ko alam kung sa tandaan na, pero parang plastic. Ito yung stock
ng shock absorber since birth. Tapos kakaiba lang to kasi ito medyo plastic, ito bakal. Tapos KYB talagang all metal. So hindi ko alam kung anong difference nun, pero mas quality tingnan ng KYB kaysa sa stock ng Hyundai. Okay guys, so tawag dito, review lang regarding sa KYB suspension sa likod. So far, ito, nakakapag-record ako kasi straight lang to, walang tao dito, so safe. Pero wag niyo pa rin gagayahin. For the sake lang to ng review. Okay, so far, okay naman ang suspension niya. Hindi na to sumasaya tulad ng dati. Yung mga minor na imperfections sa kalsada, hindi na rin halos maramdaman. Unlike dati na talagang dug yung nangyayari. So ngayon, ano na? So ngayon, ano na? Mas maayos na. Regardless ng takbo, kasi mas maganda na yung pag-flex or pag-play nung suspension. So far so good. Share ko lang din, etong si i10 or itong Hyundai i10 ko has been on stock rear suspension ever since. Ang ownership ko sa kanya is now for 3 years na. And then imagine kung ilang taon bago ko napalitan or ilang taon bago rin siya bumigay na tuluyan. This year lang kasi siya nagbigay sa akin ng senyales na hindi ko na kaya kasi ano na magkarga ka lang na isang tao, sumasayad na lagi. First quarter ng 2020, kaya niya ang magkarga ng mga mabibigat na bagay, mga 5 tao in total. Pero just last month lang, mga July, doon lang siya nagbigay ng pahiwatig na suko na ako. So yun, doon ako nagpalit. Imagine the duration simula noon for sa OEM. OEM pa lang yun. Ganong quality. So ngayon nag-KYB na ako, I'm expecting more. So sana mahigitan niya. And kung sakali man na magkaroon ako ng experience na negative or masira agad tong KYB ko, I'll let you guys know na lang as soon as possible din. Pero ang laki talaga ng difference kasi before nung nabili namin to 3 years ago, medyo matagtag na siya. So ngayong naikabit na tong KYB, gumanda na ang pakiramdam. Hindi na ganun ka-bouncy, hindi na ganun katagtag. Kaya so far sa unang test drive ko ngayong araw na to, nagustuhan ko siya. So hopefully magtagal tong item na to at partida pa wala pa yan yung rubber damper or any replacement ng spring. So siguro ang laki ng impact nun sa ride comfort kung sakali lang na meron pa akong spring na ikabit or pati yung rubber damper. At yan muna sa ngayon ang update sa build ko kay i10. Hindi ko alam kung ilang automotive videos pa magagawa ko para sa Hyundai i10 ko. Sa ngayon kasi wala pang parts na mabili. Pero kung ako tatanungin, gusto ko sana yung sunod naman is yung front suspension naman. Ang mga susunod na videos na mapapanood nyo, most probably mga tech videos, usually mga unboxing. Yun lang muna mga maipoprovide kong content kasi wala pang pera pambili ng mga pyesa para sa kotse. Pero yun nga, sana front suspension naman. Thank you for watching this Burai of Wheels and Chill. Stay safe mga kaibigan at keep the positive vibes lang going. Avoid stress and hate sa buhay. Yun lang.